Hello everyone! Kamusta? Kamusta? Welcome pong muli sa aking kusina! Happy 20,000 subscribers! Yuhu! Let's celebrate! Thank you po sa inyong lahat. I love you all. Mwah, mwah, mwah. Ang recipe natin for today ay hindi siopaw, hindi rin pichi-pichi. Ito ang sweet coconut rice dumpling. A coconut nut is a giant nut. Ano ba lyrics nun? 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないででも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな青い影が揺れる街角Kung kayo po ay bago lang sa aking channel, please subscribe na po kayo, pakiclick na din po ang bell notification, paki-like at follow nyo na din po ako sa aking Facebook page. Tara na po at magsimula na po tayo! Para sa recipe natin for today ay kailangan natin ng 2 cups ng ginayat na niyog. Maglalagay na din ako ng 1/4 cup of brown sugar. Mag-add din tayo ng 1 teaspoon of cinnamon powder. Ito po ay optional lang. Mag-add din tayo ng 1/2 teaspoon of iodized salt. Haluin lang natin itong mabuti bago natin ito i-transfer sa ating pan. Ito-toast na po natin ito sa ating pan para mag-caramelize yung ating sugar sa ating nyog. Naglagay ako ng 1/8 cup of cornstarch. Once na medyo na-toasted na ito, iset aside and let it cool down. Gagawa na tayo ng ating rice dough. So, kailangan natin ng 2 and 1/2 cup of glutinous rice flour. Mag-add tayo ng water. Haluin lang natin itong mabuti. Kapag medyo dry pa rin ang ating rice dough, ay mag-add lang tayo ng kaunting tubig. Kapag medyo mamasa-masa at napasobra yata sa tubig, ay mag-add lang tayo ng kaunting rice flour. So, kailangan dito, master kayo pagdating sa tansyahan. So ayan, kapag hindi na ito naninikit sa ating kamay, mamasahin na natin ito. Pagkatapos nito ay kukuha na tayo ng 1 and 1/2 tablespoon sa ating rice dough at gagawin natin itong ball shape. I-flatten lang natin ito, then ipapalaman na natin sa loob ang ating minatamisang nyog. Ba't ba ako nabubulol ngayon? Ay nako. Sundin lang natin ang ating step by step.
Magpapakulo na tayo ngayon ng tubig sa isang kasirola. I-steam na natin ang ginawa nating rice dumpling. Steam natin ito for 25 minutes. Mas maganda guys kung meron kayong dahon ng saging para ito yung gagawin nating pang-ilalim doon sa ating rice dumpling habang ini-steam natin ito. After 25 minutes, ito na ang ating siopaw. Ay, hindi po yan siopaw. So, meron tayong ekstrang nyog na ginayat. So, nilagay natin isa-isa ang ating rice dumpling. Kung gagawin po natin itong business, mas maganda kung wag nyo munang lagyan ng nyog dahil para hindi ito agad masira. Lagyan nyo lang ito kapag meron ng bibili. So, bago natin ito ibigay sa ating customer, ay mag-toppings tayo ng condense. Pwedeng kahit ano, wag lang ketchup. Oops! Ito na ang ating sweet coconut rice dumpling! Ang haba. 4 words. Bahala na kayo kung anong gusto nyo ipangalan. Nakagawa ako ng 15 pieces. So, 5 packs ang ating magagawa. 3 piraso ang laman sa bawat packs. Para sa kumpletong detalye ng ating recipe ay paki-check at basahing mabuti ang description box sa ibaba. Kung nagustuhan po ninyo ang recipe natin for today, huwag niyo pong kalimutan na i-like ang aking video, subscribe na po kayo sa aking channel. Kita-kits sa next week! Thank you.